Team Bonacera Campaign Parade, March 28, 2025, Friday morning, Mangaldan, Pangasinan. Enjoy watching, mga friends!
So ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ako ay magpapaalam na. Gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. Paki-share nyo na rin po. Paki-hit yung notification bell para updated kayo sa parating ko pang mga panibagong vlogs. At paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Magkita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thanks for watching.